Pagbabawal naman sa paggamit ng plastic at styrofoam sa Rosales, ipinatupad. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nagsimula na ang pagbabawal sa paggamit ng plastic at styrofoam sa buong bayan ng Rosales, Pangasinan ngayong Hulyo. Saklaw ng aprobadong Municipal Ordinance No. 16-2017 ang naturang prohibisyon sa pagbibenta o paglalagay sa plastic ng dry goods, habang may regulasyon naman sa pagbibigay ng pangalawang pamalot sa mga biniling wet goods. Hindi rin pinahipahintulutan ang pagbibenta ng styrofoam maging ang pagtatapon ng mga plastic na basura. Kapag lumabag, maaring magmulta ng 500 pesos para sa first offense, 1,000 pesos sa second offense, at 2,500 pesos na multa sa third offense na maaring mauwi sa pagkakabilanggo ng hindi hihigit sa 6 na buwan. Maaari maharap sa kanselasyon ng business permit at license to operate ang mahuling lumabag na establishmento. Kaugnay nito, muling hinimok ng lokal na pamahalaan ang pagdadala ng sariling eco bags at iba pang reusable containers upang hindi lumabag sa naturang ordinansa. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.